Sa session na to, malalaman natin kung paano sineselect ng computer yung slice thickness ng patient sa MRI pati na rin kung saan part ng patient nang gagaling yung signal at lahat yan ay masosolve gamit ang gradient coils. So ngayon, nandito na tayo ngayon sa part na 'to ng ating reference book. 'Yan, sa question na how can we select a slice which we want to examine. So, before we go to that, okay? Explain ko muna 'yung mga basic na dapat nyo malaman. May dalawa kayong dapat na maintindihan mo na sa simula. Una, 'yung tinatawag na slope. Okay? Slope. So, sir, alam na namin 'yan. Okay, karamihan sa amin ay ay stem ang kinuha ng senior high so gets namin yung slope rise over run okay pero ngayon reviewin lang natin syempre kasi may significance din siya sa sa topic natin for today ang ikalawang i-discuss natin after that ay um, bandwidth okay yung narinig niyo bandwidth minsan sa internet ang dami nagsasabi na ano yun at uh, may kinalaman yan sa bilis ng internet etc etc lahat yun mali okay kasi ang bandwidth ay may ibang specific na meaning talaga So, tay tayo sa slope. Katulad ng, ng alam nyo, ng pagkakalam nyo, ang ibig sabihin ng slope ay rise. Sorry. <laughs> ay rise only. Dadya lang. Rise divided by run. ba diba? Yung slope ay kung gaano yung proportion ng kung gaano katarik uh, compared sa gaano ka ano yung distansya niya horizontally. Okay? So, ano yung yung rise niya, yung pag-angat niya sa vertical, at saka yung run na nasa horizontal, yun yung proportion ng, at tawag doon ay slope. So, for example, eto. Yung red na line, ang kanyang rise, yung kanyang y-axis, ay umabot ng hanggang 12. Kung makikita nyo. Di ba, umabot siya ng 12. So, ang kanyang rise ay 12. Tapos, uh, gawin natin kulay pula para mas makita nyo yung, ayan, kung yung, line na tinitingnan natin. Kasi meron tayong red tsaka green eh, di ba? So sa red, 12 yung rise at ang kanyang run ay hanggang 6. Okay, katapat niya 'yun, no. Okay, so ibig sabihin, ang magiging ang computation natin dito ay 12 divided by 6 which is 2. Ang slope ng ating pulang line ay 2. Yung green naman, on the other hand, on the other hand, so ito naman kanan, dadyak lang. So, on the other hand, yung green, ang kanyang rise ay hanggang 6. Yan, hanggang 6 yung kanyang vertical na na direction. So 6. Tapos katulad nung nung red line, yung green line ay umabot din sa 6 yung kanyang run. So 6 divided by 6 ang sagot ay 1. Okay? Ayun, see <laughs> sinipunan eh. So, ang slope ng red line ay 2, samantalang ang slope ng green line ay 1. Makikita natin dyan na mas mataas yung 2 syempre compared sa 1. Ibig sabihin mas mataas yung slope ng red compared sa green. It means mas matarik okay, yung pagkakaslant ng red compared sa green. At kitang kita nyo naman sa diagram na yun naman taga yung katotohanan. So sa diagram pa lang kitang kita nyo na mas matarik yung red. At sa numbers pa lang, ayan yung mga numbers na yan, kitang kita nyo na mas mataas yung slope ng red. Ibig sabihin mas matarik siya. Okay, anong importansya nun? Kung mapapansin nyo, yung kayang yung sakop ng red ay mas marami compared sa green given yung same na run okay ulitin ko yung nasakop ng red sa sa vertical na axis ay mas marami compared sa green dun kung titingnan natin yung kanilang run ano ibig sabihin ulit sa 6 parehas namang 6 yung run nila ba diba? ang narating ni red ay 12 yan, gawin natin itim to. <laughs> yan. So, sa same na run, pareho sila ng 6 yung kanilang run. Sa same na distance sa horizontal axis, mas malayo yung narating ni red. Naka-12 siya compared kay green na 6. Mas marami siyang na kuha sa direction ng y-axis compared kay green kahit parehas lang sila ng run ng value sa x-axis. Okay, mamaya importante yan, yung principle na yan. Marami pang pwedeng gawin sa Cartesian plane. Sobrang dami nakakapag-calculus nga dahil sa Cartesian plane lang eh. Pero, ang daming real world na scenario na sobrang importante ng Cartesian plane. Pero sa ngayon, ang kailangan natin tignan, isa sa mga aspeto nun, isa sa mga application na makikita natin sa Cartesian plane, at yung slope, yung, yung principle na dahil kahit same na run, kung magkaiba sila ng slope, mas maraming nararating sa y-axis yung isang line compared sa isa pang line. Kahit same sila ng run dahil lang sa nagipa-sila ng slow. Okay? Ayun. So, dun tayo sa pangalawang topic natin. Yung tinatawag natin na bandwidth. Ayun. So, bandwidth uh yung short na definition niya, difference lang yan ng frequency. Okay, difference sa frequency mula sa upper uh between, gantuin na natin. Upper and lower frequencies. Yan, ang ganda naman ang sulat mo, sir. Siyempre, hindi <laughs> na lang nasabi. So, for example, sinabi mo na 65 MHz hanggang 70 MHz yung kukunin mo. May grupo ng frequency, okay? Parang, kasi nagpa fluctuate yan, eh. di ba? Yung mga, mga analog na signal natin. Yan, try kong magbigay ng example. Kunyari, may analog na signal na ganito yung... Hindi naman siya laging sine wave na sobrang perfect eh, di ba? Yun yung lagi natin nakikita sa radtech, sine wave. Kasi nga naman, yung electromagnetic wave, pag dineroy mo siya, sine wave siya. Yung alternating current, sine wave. Tapos, fix yung frequency. Pero ang nangyayari talaga na, sa totoong boy, sa real life na situation, yung mga analog signal, pag dinetect mo yan, hindi naman siya fix na perfect na yung frequency niya yun lang. Nag-iiba yan, depende sa environment. So, depende kung anong record natin na analog signal. Pag kinonvert mo siya, kunyari sinukat mo siya at kinonvert sa graph, minsan ganyan yan. Okay, minsan malalaki, tapos biglang malilit na, na wavelength. Ibig sabihin mataas sa frequency, tapos biglang lalaki ulit. Ganyan yung mga realistic na nangyayari sa totoong buhay. Okay, realistic na nangyayari sa totoong buhay. Napaka-redundant. Pero anyways, yan. Mapapansin nyo na pwedeng, what if gusto kong tignan, isample, Okay, yung technical na term nila ay sampling. Okay, sample. What if gusto kong kunin lang itong part na to ng signal? Okay, so, meron siyang frequency na paiba-iba. Ito, magkaiba yung frequency niya rito kasi magkaiba yung wavelength eh. Matik naman yan, pag iba yung wavelength, ibig sabihin iba yung frequency. Maluwag yung wavelength niya rito compared dito. Or what if ganto Ang gusto ko i-sample ay etong range na to Kitang-kita nyo naman na dyan pa lang iba-iba na yung frequency na nangyayari yung frequency niya rito ay mas mababa compared sa part na to. Okay, what if ang gusto ko isample ay itong buong region na to. Yan, yung buong region na yan. Makikita nyo, ang daming iba't ibang uri ng frequency. May frequency na sobrang tinde, sobrang taas. May frequency na sobrang baba. May frequency na katamtaman. Okay? So, anong significance nun? No? Balik tayo dito. So, kunyari, ang doon sa sinample natin sa signal na yon ay na may range na naglalaro mula 65 megahertz hanggang 70 megahertz. So, yan yung bandwidth niya. Yun na yun. Yun lang yung bandwidth. So, kunyara sa internet mo, walang kinalaman yung bandwidth sa bilis na internet mo. Okay? Wala yung range lang siya ng frequency ng, ng signal na dumadating. Kung doon sa sinample na yun, ito yung bandwidth niya. Okay? Ito yung bandwidth natin na sa sample natin. Anyways, yan. So, sir, paano ba yung pangalanan yung bandwidth? Depende, may passband bandwidth. May iba't ibang uri ng bandwidth pa. Pwedeng, ang, sabi mo, ang bandwidth natin ay 5 MHz. Okay, kasi 65 tsaka 70, ang difference ay 5. So, 5 MHz yung bandwidth. Mga ganon, di ba? Or minsan, ang tawag dito ay passband bandwidth if hindi ako nagkakamali. Okay? Meron namang iba kung paano nila i-name yung bandwidth ay depende sa upper limit. So, pwede sabihin nila 70 megahertz yung bandwidth. Ang, ang pinangalan nila base sa upper limit, etc. etc. Hindi na siya importante sa atin. Ang mahalaga lang, may tindihan mo yung meaning ng bandwidth. Okay? So, alam na natin yung dalawang basic. Um, yung slope, na kahit same yung run, same yung inandar nila sa horizontal axis, nag-iiba sila ng value sa y-axis. Um, at bandwidth. Ano ibig sabihin ng bandwidth? Yan. So, ngayon, pag-usapan na natin yung MRI may problem tayo. Alam natin yung mga sequences. Alam natin paano na nagkakaroon na signal. Okay, yung FID. Paano siya nilalaro gamit yung pagbato ng iba't ibang RF pulse at paggamit iba't ibang sequence. Ayan. So, yeah, saglit lang. Okay, may tumunog eh. Patayin ko lang. Ayan, so, may <laughs> pinatay ko lang yung tumutunog kanina. So, sa MRI tayo, tapos na natin, alam na natin yung sequence, alam na natin yung physics ng MRI, yung nuclear physics, alam na natin yung mga RF pulse, yung FID, T1, T2, mga parameters, iba't iba. Okay? Ngayon ito, nandun na tayo sa final na step. Paano siya gagawing image? Okay? Alam na natin kung paano magmanipulate ng mga ng mga kung ano-ano parameters at sequence. Pero ngayon, paano na siya gagawing image? Paano malalaman ng... Kasi, computerized to, digital to, may mga pixels yan, tama. Paano malalaman ng computer kung saang part ng katawan galing yung signal, which is itatapat niya sa corresponding na pixel sa image. Okay? So, mahalaga malaman nyo, eto. Yan, alam naman natin na ang patient ay three-dimensional. Okay? May, wala pa akong na-encounter na patient na two-dimensional lang. Okay, wala pa akong nakitang patient na papel. So, 3D, 3D siya, may X, Y, Z. Yung Z-axis ay nandun sa kahabaan ng patient. Okay, mula pa hanggang sa, sa ulo. Okay, yung longitudinal. So, yung Z -axis, yun yung Z-axis. Aligned yon sa magnetic field ng machine. Yung Y-axis ay yung taas-baba. Okay, pag nakatingin ka sa paanan ng patient, yung taas at baba, yun yung y-axis, positive yung y, napataas, pababa ay negative. Then yung x-axis ay nasa lateral ng pasyente. Pag nakatingin ka sa paa, yung x-axis, yung kanan, ay yung kaliwa ng patient, kunyari nakatihaya siya tapos, kunyari nakatihaya siya at nakahiga, nakatihaya at nakahiga, nakatihaya siya sa kama, tapos nakatingin ka sa may panan, yung kaliwa niya, which is kanan mo, ay x-axis na positive. Kaliwa mo, which is kanan niya, ay x-axis na negative. Ay okay, so ganoon siya. Okay, nagbaligtad yung Z at Y niya sa table ng radtera. Okay, kung familiar kayo sa radiation therapy. So dito, makita mo 3-dimensional siya. Makikita mo diyan na, na may yung, yung parts ng patient may corresponding na pixel sa image na magagawa. Okay? So ayan, parang tinag may pinatagos tayo diyan na para imaginary lang na matrix, di ba? Para makita mo, okay na Kunyari, itong slice na to, yung, ganyang, yung part na yan ng patient, yung portion na yan ng patient, yung slice na yan, gusto natin kunan, may corresponding siya na X, Y, Z na axis. Okay? Um, makikita mo dyan na, okay, ito palang part na to ng patient, nandun sa katapat ng pixel na yon Okay? So, kasama ko nakikita nyo na yung, yung overview. Okay? So, yung bawat part ng patient, may katapat na pixel sa image. Ang tanong, paano malalaman? Kunyari, may, na may na na signal yung antena. Okay, nagbabato ng signal kasi pinaglaro mo yung mga parameters at sequence. Ang tanong, paano malalaman ng machine kung saang part ng patient galing yon? Okay, na ko nga yung signal. Ang tanong, saan to galing? Kay kidney ba to? Okay, sa butong to? Or sa tissue na to? Okay, sa saan, part siya ng, ng, patient? Kasi, dun ko siya i... Kunyari, kung malakas yung signal, eh, di maliwanag, di ba? maliwanag yung gagawin kong cool, yung brightness level niya, di ba, sa, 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 image. Pero sa pixel ko, pa, saang ang pixel tong puting to, okay, mahina yung signal dito, sabi natin, compared do sa naunang signal, so medyo gray, medyo madilim. Pero sa pixel ko ilalagay tong color gray na to? Sa part ng patient galing to mga signal na naririnig ko? Yun yung tanong ng computer, ng machine. Okay? Saan ko siya ilalagay? Paano ko siya i-reconstruct? -re Paano ko yung gagawin to image na to? Okay, may image ka na, na napaglaro mo mga parameters, napaglaro mo yung mga sequence na kailangan ko, sabi ng machine. Pero ito mga signal na in ng pasyente mo, sa ang pixel to, ibabangga. Ang liwanag nito kasi ang lakas ng signal, sa ang pixel siya. Sa ang, anong pixel yung maputi. Okay? So, dun, dun papasok yung tinatawag ng mga gradients. Okay? Mapaglalaroan natin yan. Una, etong sa z-axis. Ayan, medyo malabo na lang kasi, ano? Yan. Pero eto, yung slice thickness niya, ayun o, oh, kung makikita nyo, yung kapal ng slice thickness ay corresponding sa z-axis. Okay, nasa direksyon ng z-axis yung slice thickness. Yung, yung x and y, okay, yun yung parang columns at rows ng mismong matrix. Okay, so yung column ay nasa y, nasa direksyon ng y. Okay, yung mga row ay nasa direksyon ng x. Yan, kung makikita nyo siya. Yung slice thickness ay nasa direksyon ng Z. Okay, so paano yan malalaman? Ang sagot ay gradient coils. Okay, gradient coils. Coils. Gagamit tayo ng mga gradient coil. Coil, ibig sabihin yung coil of wire. Solenoid, di ba? Electromagnet sila, yung gradient coils. Pag inandara mo ng kuryente, edi magkakaroon ng magnet. Yung mismong machine, 'di ba? 'di binili 'di ba? Tapos kinabit na diyan, meron ka nang machine sa hospital. Fix na 'yung magnetic field niya. Kung anong magnetic field siya ng binili. Kahit kunyare permanent niya na 0.2 Tesla, 'yun na 'yun. Okay, 'yun na 'yung magnetism niya. Um Oo, theoretically nag fade ang magnetism. Okay, pag pag permanent magnet, mawawala 'yung magnetism nang. Pero siyempre, tingin ko naman sa lifetime ng buong machine, hindi hindi lalayo sa point Tesla kung, mag, kung ano yung Tesla ang binili mo. Eh di yun na yun. Kunyari, superconductor yan. Binili mo, hindi permanent na magnet. 1.5 Tesla yung, yung sinabing strength na magnetic field. Eh di 1.5 na yun. Pag pinasok mo yung patient sa machine, 1.5 yung, yung magnetic field sa buong paligid niya. Okay? Sir, sabi mo, nag-iiba. Hindi homogenous. Homogenous sa totoo lang yung machine. Okay, pag pinasok mo din yung patient, homogenous yung magnetic field na makukuha niya dahil sa machine. Pero meron kasi mga gradient coils pa na tinatawag. Okay? Mga coils sila na nilagay sa sa di ba ito yung primary na magnet, yan yung binili mo na 1.5 Tesla, let's say 1.5 Tesla na superconductor. Pero may mga coil pa dyan ng wire na pag nataan ng kuryente, magkikreate ng additional magnetic field. So, magagawa nilang inhomogenous na yung magnetic field sa paligid ng patient. At yung mga electromagnet na yun ay tinatawag natin gradient coil. Ano yung ibig sabihin ng gradient? Ang gradient, ang ibig sabihin niya lang ay parang slope. Okay, kaya natin pinag-usapan yung slope kanina. Gradient, yung parang ganito. Uh, isa sa mga kapartner niya na salita ay gradual. Di diba? Gradient, gradual. Parang paunti-unting change. Hindi siya sudden na change. Gradual lang, gradient lang. Okay? For example, um, itatry ko ha. Hindi ko alam kung paano ko siya magagawa rito. Ayan. Mm. O sige, ganito. Kunyari, eto, kulay pula. Gagawa ko ng square na pula. Ay, rectangle yan, sir. Ayan, naging square na. Sorry ka na lang. <laughs> Ayan. So, tapos maglagay tayo ng um, mm, gawin natin siyang green naman. Ayan. And then, yan, LBC. We like to move it. Ayan. So, kung makikita mo, hindi siya gradual na change. Red naging green. Okay? So, hindi yan gradient. Kasi, kitang-kita mo yung contrast nila. Lakas ng Kitang-kita mo na... Teka lang, red to at green. Distinct na distinct. Wala ko nakitang gradual change. Red, green. Okay? Matic. Sobrang ibang-iba. Pero, try natin to i-brush. Okay, try natin silang i-brush. Yung line between them. Ayun, i-brush natin. Sana magawa ko sila. Ay, sorry. Ang bobo ko. Dapat <laughs> pala pagsabayin ko muna sila. Okay, magkaiba sila ng layer eh. Ayun. Ayun. Okay, take two. Ngayon i-brush natin sila. Mm round brush. Ayan, naging art school na tayo eh, no? So, medyo naging gradient na siya. Hindi mo na makita yung gets niya siya. Gradual yung change niya. Okay? So, kanina kitang kita mo yung line between them ngayon hindi, hindi mo masyadong ma-define kung nasa yung line between them kasi nagmi-mix sila okay kita mo pa rin na sa kabilang side ay magiging green okay may spectrum pa rin siya na etong side to ay red etong side to ay green pero yung change nila ay gradual na lang hindi na katulad nung kanina na parang kitang kita mo na okay nagpalit agad ng kulay eto medyo nagmix sila okay Yan. hindi ko lang siya magawa ng perfect pero I think you get the idea. So kunyari, lalagyan natin siya ng ng slope. Okay? Mm, gawin natin itim. Gagawin natin siya ng slope. So from red to green. Ayan. So nung una red yung kulay niya, okay? Tingnan natin siya sa perspective ng green. Gaano ka green tong nagawa kong image na maduming to? Okay, ang pangit ko talaga mag-drawing. So ayan. yung nagawa natin image niya ng red at green. Gaano siya ka green? So sa simula, sa side na to, walang green. Okay? Gano'n siya ka-green? Sa side na to, wala masyadong green. Pero habang pupunta tayo sa kanan, pag-green siya ng pag-green. Okay? Nag-guess na siya. Gano'n na lang yung gamitin natin. Pwede rin siya sa red. Gano'n ka-red to? Siyempre, magbabaligtad yan. Red na red sa simula, tapos pawala yung red sa dulo. Okay? Pero gawin ko na lang na gano'n ka-green para kahit paano papunta sa kanan yung ating line. Ayan, ka re, ay ka green tong nagawa ko to. Okay? Sabi natin sa simula, walang green, pero habang pupunta ka sa kanan, ay sa kanan ay lalo siyang nagiging green. So nakagawa tayo ng ganitong slope. Okay? So yan 'yon. Kaya siya tinawag na gradient coil. Okay? Etong Yan, yung pinakita ko kanina, bakit gradient coil yung ginagamit natin dyan? Pa, ay, paano nababago ng gradient coil yung magnetic field? Okay? Ito siya, which is makikita natin later sa book. Kunyari, um, ang pinaka-magnetic field natin, let's say, ay 64, 64 megahertz yung... Ay, eh, ganito na lang. Okay, so gradient, yung frequency pala, hindi magnetic field. Yung frequency, sabi natin, ay naglalaro from 60 to 68 megahertz. Dapat yan, malaki, no? Yan, millihertz. Yung nilagay niya, M. <laughs> ang liit, eh. Ayan, so, Kunyari, yun yung range natin, 60 to 68. Gradient siya. Okay, kasi mula sa 60, eto, kasunod nito ay 1, 61, 62, 63. Yan, sorry. 63, 64, 65, 66, 67, 68. Okay, so may mga value siya. Pero hindi yan incremental talaga na parang uh, discrete na 60, 61, 62. Hindi siya discrete, continuous siya may 60.5, 60. 60.4, 60.3, 60. 60.2, 60.1. Tapos yung 60.1 to 60.2 may 60.11, 60.12, 60.13, 60.14, 60.15, 60.17, 60.18, 60.19, 60.2. Okay, 60.20. So, may mga, continue siya. point okay, unlimited na range yung, may infinite yung 60.36, sa loob 60.39, Hindi siya talagang fix, hindi eh, siya discrete talaga. Continuous siya na na change ng frequency. So may gradient tayo mula dito sa 60 papunta sa 68. So pataas siya ng pataas. Gradient. Okay, yun yung ibig sabihin niya. Yan. So paano yun ginagawa? Okay, so naglalagay tayo ng mga wire sa paligid ng patient which is nasa machine din naman. So pwede tayong maglagay ng gradient na pabilog overall na ay, all around overall, all around sa patient para makagawa ng gradient sa z-axis. Okay, kasi bilog yan eh. So, yung magagawa niya magnetic field, ang direction ay nasa gitna. Di ba? Ganun yun. Lens law. Okay, so, ito yung nagawa niya nasa z-axis pagka nakarap around sa patient. Pwede rin naman ganito. Ayan. So, eto, ang nagawa niyang gradient ay papunta sa y-axis. Taas at baba nung table, which is harap at likod ng pasyente. Pwede rin naman ganito. Ayan. So, this time, ang gradient natin ay nasa gilid ng patient. So, nakagawa siya ng lateral na, na gradient. Okay, so, nagraran siya sa x-axis from isang side ng patient or ng table, papunta sa kabilang side ng patient or ng table. So, nakagawa siya ng gradient na field ng mag ng magnet. Okay? So sabi natin na ang Tesla talaga na nakuha natin ay sabi natin 2 Tesla, okay? 2 Tesla. So sa pinaka gitna kasi dalawang coil of wire yan eh, di ba? Ito tsaka ito. Pero sa gitna nila, nandoon yung talagang normal na intensity ng machine. Kunyari 2 Tesla yan. So dito, mas mababa sa 2 Tesla Sabi nating 0 Okay 0 itong pinakababang to Okay 0 Tapos ito sabi nating 4 Let's say na lang Okay So dito 0 pat Pataas ng pataas 0 Tapos 1 Tapos 2 Tapos 3 Tapos 4 Okay Yun yung ibig sabihin na Ganun lang din sa ibang gradient coil Sa ibang direction Okay Ayan So dito sa Yan tatlong yan Mga gradients Nambabago nila yung magnetic field Nagiging inhomogeneous yung magnetic field Around the patient So, ano ba itsura talaga nila? Yan. So, pag pinagsama-sama mo yan, ganyan na itsura na. Okay? Yung y-axis, x-axis, tsaka yung um, z-axis. Ganyan yung itsura niya. Yung table atong color gray. Or, yan. Kung gusto mo na mas malinaw, try natin to. Ayan. So, nakarap around siya sa patient kasi nakarap around yung buong machine sa patient, diba? So, ayan. Or kung gusto mo na isa pang mas malinaw, try natin to. Ayan, yung patient ay nasa loob ng machine. Ayan. Eto. Ayan, nakikita ko lang naman sa Google to Search nyo lang sa Google. So, ayan yung mga coil, okay, na, na nakapaligid sa patient na nandun, naki sa machine. Okay. So, balikan tayo sa ating libro. Okay. Ngayon, paano natin select yung slice na gusto nating i-examine? Okay. So, When we put a patient ito an MR scanner, he or she is an, in a rather homogeneous magnetic field. Homogeneous naman talaga magnetic field. Kung ang pagbabasehan natin ay mismo machine. So, sabi dito, ayan, ang hirap no. Teka lang. Um, try kong Ayan. Sorry ah, so nasa taas ng ulo ko ngayon <laughs> yung text kasi nasa pinakakanan siya. Eh. Okay? Yan. When we put a patient into an MR scanner, he or she is in a rather homogenous magnetic field. Homogenous naman yun kasi yun yung intensity ng machine. So, all the protons, dahil pantay-pantay magnetic field sa, sa lahat ng sa paligid ng patient, lahat ng protons niya, same yung Larmor frequency. Alam niyo na yun, nasa prelim pa lang, alam niyo yun yung Larmor frequency or nasa mga unang session. Yan. And will be excited or disturbed by the same RF pulse. Kung same sila ng Larmor frequency, same lang yung RF pulse na ibibigay mo. Yung frequency ng RF pulse, uniform lang din all throughout. Okay? Ngayon, ay gusto mong i-examine yung specific lang na slice. Okay? Isang slice lang ng patient, hindi yung buong siya. Dapat, yung slice na yun, ma mo sa buong katawan. E kung pare-pares na sila ng magnetic field, pare-pares na sila ng Larmor frequency, pare-pares na sila ng RF pulse, pag binugan mo yun ng RF pulse, yung signal na magagawa nila, pare parehas lang. So, paano mo maseselect itong mismong slice na to ng patient? Okay? To examine a specific slice only, a second magnetic field is superimposed on the external field which has different strengths in varying location. So, maglalagay ka ng panibagong magnetic field. Yun yung gradient coil. Maglalagay ka ng gradient coil and nagpoproduce na nagpo ng another magnetic field around the patient. Okay? The magnetic field is therefore stronger or weaker in some places than in others. So may part dahil naglagay ka ng gradient magnetic field, may part na mahina dito yung magnet sa kabila naman ay malakas. Katulad nung pinakita ko kanina, 'di ba? Sa gitna 2 Tesla, pero sa kabilang part halos walang Tesla. Okay, sobrang baba. Sa kabilang part ay sobrang taas, 4. Okay, so ganun yung mangyayari. This additional field is called a gradient field. Ang tawag doon ay gradient field kasi anong, anong paano ba siya nagawa? yung gradient magnetic field na yun. Dahil sa gradient coil, so gradient magnetic field ang tawag sa kanya. Okay? And is produced by the so-called gradient coils. This gradient field modifies the strength of the original magnetic field. So, namamodify daw ng gradient field na to, yung original na magnetic field. So, may magnetic field na original, yun yung magnetic field ng machine which is homogenous. Pero dahil may gradient field, namamodify yun, naging inhomogeneous. Sa figure 57 daw, eto. Ayan. Nasa libro nyo rin naman yan. So, magnetic field increases for different cross sections from the feet towards the head. So, iba-iba yung magnetic field mula sa paa papunta sa ulo. Okay? Dahil dun, the protons in the different slices, yung kada hiwa ng pasyente, sa transverse muna yung isipin natin, sa transverse na plane, experience different magnetic fields. At kung magkakaiba sila ng magnetic field, magkakaiba sila ng precession frequency. Magkakaiba sila ng larmor frequency, yung bilis ng ikot, ng spin. Okay? So, kung magkakabit sila ng RF frequency, para ma-disturb mo sila, babatuan mo sila ng RF pulse na iba-iba rin. Gets nyo ba yan? Kasi may specific na RF pulse para mag-resonate doon sa proton. E kung iba-iba sila, tapos isang RF pulse lang yung mo, yung kaparehas lang ng RF pulse na yun, yung makakarinig nun, yung magre-resonate, hindi buong patient. Hindi yung proton sa buong patient. Yung etong grupo lang na to, etong slice lang na to yung makakarinig sa RF pulse na to. Okay? Naintindihan nyo ba siya? So, the RF pulses which disturb the protons in the different slices must have different frequencies as well. Okay? So, ganito. Ayan. As gradient fields can be superimposed in any direction, it is possible to define not only transversal slices but all kinds of different imaging planes. So, sabi, pwede mo na may ilagay yung gradient fields sa iba't iba't direction. Yung tulad nun, XYZ. Okay? So pwede nating makita hindi lang yung transversal na slice na component ng patient, kundi lahat ng direction. Okay? At hindi na natin kailangan i-move yung patient kasi all around naman yung gradient coils eh. Iba't ibang axis siya. So, hindi mo kailangan pagalabin si patient maya maya. Okay? May image natin siya sa isang, kahit naka isang position lang siya mula ng pinusisyon mo siya dun sa loob ng machine. Okay? Yun na yun. Bahala na yung machine kung anong gradient coil yung papaanda rin. Okay, the gradient field that enables us to examine a specific slice is also called slice selecting gradient. So may iba't iba kasi tayong gradient. Okay? At ngayon, nakakita na tayo na una yung GSS. Yan, yung iba malaki yung G tapos malaki yung pangalawa S tapos yung kasunod ay maliit na S. Pero yung iba malalaki. Lahat yan, GSS, slice selecting gradient. Okay? Yan. Ang tawag dito sa gradient na is selecting gradient, which is eto, ma-explain sa diagram na to. At mali yung pinakita ko pa ng figure, hindi pala ito. Mamaya pa pala yan. So, eto yon Yan. Eto yung hinahanap ko image. Mali ako nun na na-screenshot. Okay? Para pa pala sa mamaya yon So, eto, yung kanina kasi frequency eh, di ba yung hertz. Eto, Tesla. So, 1.4 sa paa, 1.6 sa taas, Okay? 1.5 sa gitna. Siguro 1.5 yung superconductor na, na magnet na ginamit dito. Kaya 1.5 sa gitna. Okay? So, magkakaiba rin yung frequency. Okay? So, actually, millihertz nga... Yeah, sige, okay na yan. Dapat na okay. Anyways, yeah, so na natin itong libro. Okay, so, dahil magkakaiba sila ng magnetic field, yung frequency nila magkakaiba rin. 60 sa paa, mababa, tapos 68 sa taas. Sa ulo nan, kasi nandun yung malakas yung magnetic field. So, masabilis yung ikot ng, ng proton. Bakit ang liit ng M niya? Nagtataka talaga ako yun. Dapat megahertz to eh. Okay, million hertz. Okay, napaisip eh. No? Okay, anyways. Ayan. So, paano natin madedetermine yun? Okay, paano natin... Okay, sir, naglagay tayo ng gradient. O ano naman? Paano natin malalaman ano yung slice? Okay? So, may dalawa tayong way. Una, kasi yung kwento ko sa inyo sa lahat ng sessions before this video, ang kwento ko lagi, nagbato ka ng RF pulse na may specific frequency. Kunyari, uh, binato mo lang, 60, 60 MHz. Okay? Okay, 61. Okay, specific. Hindi totoo yun. Okay? Next explain ko lang sya sa inyo kasi yun yung simplest way. Pero sa reality, hindi natin siya ginagawa. Okay? Laging bandwidth ang binabato natin, hindi frequency lang. Hindi isang frequency lang. Okay? May dumakas sa sakyan. Hindi lang isang frequency. Laging bandwidth yung binabato natin. Ayan, alam niyo na yung ibig sabihin ng bandwidth. Okay? Range siya ng frequency. So, ibig sabihin, pagbato natin ng bandwidth na yun, maraming frequency yun. Okay? At kung yung mga proton, nakakita nila na, oh, may binabatong gantong frequency. Nandun sa bandwidth na yun, yung frequency natin, magre-resonate sila. Okay? So, may dalawang way para ma-select yung slice thickness. Gano'ng kakapal yung slice, yung transversal slice. So, una, mag-send ka nga ng bandwidth. Kunyari, ang, sin ang sinad mong bandwidth ay 64 to 65, eh di ganito kakapal yung magagawa mong slice. Yan, eto na, gagamitin na natin to. Okay? So, kunyari, 64 to 65 MHz yung pinili mong bandwidth. Okay? eh di yan yung masaselect mo yung slice. Makapal. Kasi 64 to 65. Paano pag ang pinili mo ay, ay 64 to 64.5 lang yung bandwidth? Eh di ang masaselect mo yung slice ay eto. Manipis lang. Compared do sa una na 64 to 65. Mga yung slice thickness niya. Naintindihan? Okay? Yun yung unang step. Ay, unang option. Pwedeng bandwidth. I-manipulate mo yung bandwidth para maselect mo yung slice thickness. Okay? Ngayon, Actually, hindi lang slice thickness yung na-select mo eh. Yung slice din. Kasi may slice dito, may slice dito, may slice dito, may slice dyan. Aling slice dyan, depende sa bandwidth, sa range na pinili mo. Eh, pinili mo 64 to 65. Ayan. 64 to 65. Dito sa una natin example. So, na-select mo itong slice na to. Pero at the same time, masa-select mo rin yung slice thickness sa bandwidth. Okay? Hindi lang yung specific na slice. Na-select mo rin yung slice thickness kasi nag-set ka ng, ga, ng range. Okay, 64 to 64.5. 0.5 lang na range. Okay, so, dun mo masaselect yung slice thickness. Ngayon, na ikalawang option, pwedeng 64 to 65 yung piliin mo pa rin. Okay, 64 to 65. Katulad nung example number 1 natin. 64 to 65 din. Okay, sir, eh bakit mas malaki yung slice thickness ng unang example natin compared sa ikalawang example kahit ay compare dito sa pangatlong example, kahit same lang sila ng bandwidth, 64 to 65. Kasi ang binago natin ay yung gradient field. 56 to 72, yung nandito sa pangatlong natin example, sa una ay 60 to 68. So, anong nangyari dito, 60 to 68, sabihin natin ganito. Okay, ito yung ating graph, for example. Ang pangit. <laughs> Ayan, ganito na lang. Sabihin natin, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Okay, 60. 70. Ayan. 50, 40, 30, 20, 10. Okay, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Okay, sabihin natin, sabi natin na, ang kanyang uh, ito ay ano na lang, yung part ng patient. Okay? So, ito si patient na nakahiga. Yan. Katulad nun sa example natin dito. Yan. So, yung sa, sa letter A natin na example, yan, letter A, yan, yung nasa pinakataas natin na image, ang kanyang gradient ay mula sa 60 papunta sa 68. Okay? So, ibay natin yung kulay. Yan, red. 60 hanggang 68. Ito yung 68, di ba? Yung pulang yan. Hindi pa siya 70 talaga. So, 60 hanggang 68 daw. Ayan, ganyan siguro. Okay? Ayan, mula sa paan ng patient hanggang doon sa, sa ulo niya, 60 to 68 lang daw. Eh, eto, 56 to 72. Yung ating pangatlong example, letter C na example. So, ang kanyang gradient ay 56, tama, 56 to 72. Okay, let's say na nandito yung kanyang, yan, 56 hanggang 72. Yan, sabi natin ganyan. So sa drawing pa lang, kita nyo na, mas matarik yung green compared sa red. Okay, mas mataas yung slope niya compared sa red. Yung red parang, tiyan, pag zoom out nyo, parang horizontal na halos. Okay, hindi masyadong matarik yung red. Pero yung green, kitang-kita -kita nyo. Yan, try natin na i-separate yung green. Ayan, di ba? Ito yung drawing natin kanina. Ayan, kung makikita nyo, kung pagpapantay natin sila. Ayan, o, lagpas-lagpas na siya sa drawing. Mas matarik siya compared sa sa red. Okay? Ayan. Dapat pala red na lang ginalaw ko. Anyways, ayan, ganyan. Naiintindihan nyo na siya, di ba? Dahil mas matarik yung slope niya, mas mataas yung gradient, yung kanyang slice thickness, mas manipis given the same bandwidth. Okay? So, sa una nating option, pwedeng bandwidth yung ibahin mo, 64 to 65, ginawa mo 64 to 64.5, mas manipis yung slice thickness nun. Okay? Compared sa una, kung same yung gradient nila. Pero kung magkaiba yung gradient nila, given the same bandwidth, mas manipis yung mas mataas na gradient. Okay? So, that's how we select the slice thickness. So, cut natin yung video. Pause lang natin saglit, tapos proceed na tayo sa iba pang gradient coils. Ayan, so nandito tayo ngayon sa part na to ng ating libro. Where does the signal come from? Okay, so sir, bakit hindi mo lang putulin yung video? Gawin mo part 1 to, tapos, ayun ay, kanina, tapos part 2 yung ganito. Okay, kasi pag ginawa ko yung bagong intro video na naman, baka may umot na kayo sa akin, di ba? Parang, okay, syempre. Eh, tsaka isang topic lang din naman siya. So, ipagtikiti ko na itong dalawang video na to, Pwede nyo na may click sa baba yung yung timestamp eh, kung ano yung mga topics. So, this time, na-select na natin kung aling slice, okay, aling slice doon sa patient, kung anong posisyon ng slice. At ikalawa, gaano kakapal yung slice na yun. Yan, now we have selected position, yung slice position, kung aling doon, and the thickness of the slice. Okay, alam na natin yun, gamit yung gradient coil sa z-axis. So, alam natin yung slice thickness niya. Yan, base dito sa drawing, yan, yung slice thickness niya, na-select na natin. Okay? Depende doon sa bandwidth, sa tsaka gradient, isong strength ng gradient na ginamit natin. Naitindihan ba? So, ngayon, ang, ngayon alam na natin yon yung patient, nakahiga, na-select natin yung slice. Pero sa slice na yun, meron pang dalawang data, okay, para ma-select yung pixel. Meron pa silang, um, Ayan. Pagka-select natin nun, meron pa silang columns. Ayan, mga column. Uh, ibay natin yung kulay. Meron pa silang mga column. Ayan. Yung column. At saka, mga row. Ayan, ito mga row na to. So, na-select natin yung slice. Okay, pero ang tanong, paano malalaman ng computer na ito yung, tinut eto yung nag-e-emit ng, ng signal Paano malalaman ng computer na ito yung nag-emit ng signal? Okay, may malakas na signal. Kailangan kulay puti siya sa image. Okay, sa pag nireconstruct yung image. Paano yung malalaman? eto yung nag-emit ng malakas na signal. Pero paano niya malalaman na dito galing yun? Okay? Kasi pwede rin ito, naglalabas ng malakas na signal. Eh, ang problema, hindi niya alam kung saan. nag lang siya. Ito yung, yung mahina. Pero ito yung maliwanag. Ito yung maliwanag. Dapat, pero maitim. Okay? Kasi hindi niya alam kung nasa nanggagaling yung signal sa anong, anong proton to. Okay? So, para malaman niya, dadayain niya rin yung gradient sa dalawang axis na yan. Sa axis na to at sa axis na to. Iibahin niya rin yung, yung magnetic field doon. Okay? So, sir, ganoon lang pala kadali yan eh. O, sa totoo lang, madali lang naman taga siya. Na -select, na, dahil sa gradient, na-select mo yung position sa z-axis at yung thickness sa z-axis. Ganoon lang din dito sa sa uh dito sa ating ayan sa ating isang sa ating column, okay? Para ma-select mo yung column na gusto mo, maglalagay ka lang din ng gradient, okay? So dahil may gradient diyan, iba-iba rin yung precession frequency, yung pag-ikot ng mga proton sa bawat part na to. Okay, sorry, sorry. Yan, dahil magkakaiba yung may gradient sa side na yan magkakaiba rin yung bilis ng pag-ikot ng mga proton sa bawat column. Okay? Pero yung bawat column na yun, ito yung pangalawang problema natin. Nag-iba-iba nga siya kasi gradient yan eh. Okay? Pero syempre, itong mga column na to, same sila ng direction. Okay? Nag-iba-iba lang yung kada column, pero syempre, yung mga membro ng column na yan, ayan, yung membro na yan, pare-pare sila ng direction. Ang nagkaiba lang ay yung, yung per column. Okay? Pero sa, sa hanay nila, pare-pareha sila. Yan, katulad nito, itong pangalawa, pare-pareha sila. Okay? Yan, gigas nyo naman yung ibig sabihin, di ba? Sir, eh, lagyan nalang natin ng gradient para mag -iba, iba rin itong mga to. Okay, ang problema naman dyan, pag ginawa mo siya, eto, paano kapag kakunyari eto, napihit natin to? Iniba kasi natin yung gradient eh, sa column na to. Okay? napihit natin siya for example at nagawa natin siyang ganto Okay? O yan, sir, iba na siya, mag na to tsaka ito. Ang problema, parehas ito tsaka ito. Okay, so pag parehas sila nag ng signal, hindi pa rin alam ng computer kung saan talaga sa kanila yon. Teka lang, alam ko, naglagay ako ng ganitong frequency sa pixel na to tsaka sa pixel na to. Parehas sila, wala. Eh, eto, wala kasi signal. Eto, Teka lang, sino sa kanila yon Okay? Pagka ang sagot mo lang lagi ay gradient, gradient, sir, gradient dad mo yung mga yan. Okay? Magkakaroon ng time na parehas ng frequency yung magkaibang pixel. Okay? So, malilito pa rin yung machine. Hindi pa rin niya magagawa ng image yun. Okay? So, ang technique, sige, gawin natin one more time yung gradient para mag-iba-iba yung kada column. Okay, sige, gawin natin yan. Maglagay tayo ng isang pag-gradient. Katulad na sa z-axis, ulitin pa natin yon Pero sa, para mag-differentiate ng mga column. Pero para ma-differentiate -ma mo yung kada row, okay, iba na yung technique na gagawin natin. Okay? So, para shortcutting ko kayo, tatlo kasi yung kailangan natin, di ba? Sa z-axis, sa y-axis, sa x-axis. E di, yung unang dalawa, yung para ma-select yung column tsaka yung slice thickness, same lang yung principle. Maglagay ka ng gradient para mag -iba, iba yung frequency. Pero sa pangatlo, medyo iba yung gagawin natin. Okay? So, balik tayo sa libro. Ang tawag sa sa gradient kanina ay slice selecting gradient. Okay? Pero ngayon, etong pangalawang gradient na ginamit natin kasi iniba-iba mo yung frequency ng kada column, di ba? Ang tawag doon ay frequency encoding gradient naman. So, yan. Ito yung kanyang acronym, GFE. Hmm, mga lalaki dyan, ha? Baka iba naiisip nyo. Hmm. Yan. Sa iba, maliit yung letter E. Yan. Yan, GFE. So, gradient frequency encoding gradient yung gagamitin natin na pangalawa after nung una para ma-select natin yung column. Ang problema, yung mga column na yun, sa hanay na yun, pare-pares pa rin sila. At pag ginawa mo naman yung inulit mo for the third time, yung technique natin sa gradient, pwedeng meron doon sa column na yun, nakaparehas sa kabilang column. Malilito yung, hindi natin mara-reconstruct yung image. So, para yung step 3 natin, Ganito gagawin natin. Ayan, ito yung illustration ng kanina. Di ba, nagbato ka na slice selecting gradient para ma-select yung slice. At eto na yung slice na yun. Okay? Ayan na yung slice na yun. Pare para sila ng precession frequency. Nagbato ka ng, ng frequency encoding gradient. tag iba, iba sila na frequency. May 65 MHz, may 64, may 63. Okay, pababa yung gradient. So, mabilis tong 65. Kaya nauna na siya. Yung 64, masabagal kaysa sa 65. Kaya medyo nahuli. At huling-huli na yung 63 MHz. Okay? Frequency encoding gradient, nag-iba sila ng precession frequency at dahil do mag-iba sila ng signal, syempre, ma-determine ng computer kung nasan yung calling pixel yon. So, pagka naka 65 MHz yung ginamit, edi eh alam niyang eto yun, itong, itong, yan, yung part na yan. Okay? Ang problema, pare parehas ito, ito, tsaka ito. So, ulitin ko, baka naisip yung pa rin solution na mag-gradient ulit para mag-iba-iba tatlong yan. Ang problema, baka mag, maparehas naman sila dito sa ilan dito. Okay? Katulad nung in-explain ko kanina. So, para na yung pangatlo? Okay? Ang gagawin natin, sige, uh, medyo inaccurate yung sinabi ko kanina. Hindi, ang suggestion kasi nyo, di ba, gumamit ng pangatlong gradient. Okay? Ang problema, pwedeng magkapares ng ikot, di ba, sa ibang sa ibang pixel. Kaya, sabi ko hindi. Pero sige, ibabalansin natin. Gradient pa rin ang solusyon. Kaya nga tatlong tatlong axis yung gradients natin eh, di ba? Pero hindi na siya gagamitin sa inakala nating way ng paggamit sa kanya. Okay, ngayon, ayan, this time, ganito gagawin natin. Ay, sorry. Mas yung explanation niya para mas makita niyo agad. Oh Ay, yan. tama. <laughs> sorry, baka nahihilo na kayo sa screen niyo. Pikit. Ayan. Sasabihin so, ko lang pag ready na. Ayan, so, eto look at figure 60 where we have the protons of one column out of figure 59. Okay? So, ito daw yung figure 60. Yan. Kanina kasi ito yung figure 59. Nasa na yun? Ito yung figure 59 natin. Okay? 65 MHz, 64 MHz, 63 MHz. Naselect na natin yung slice. Naselect na natin yung, nagamit na natin yung frequency encoding gradient. So, yan na yung situation natin. Ngayon natin yung figure 60 pala. Okay? Kinuha natin yung 65 MHz. Okay, gagawin natin ito sa lahat ng column. Okay, pero para masimplify, yung 65 MHz na column yung gagamitin natin. Gagamit tayo ng gradient field ulit. Sige, tama kayo. Okay, gamitin natin gradient field na yan, sir, sa axis na yan. Tama kayo. So, anong nangyari? Nag-iba-iba sila ng precession frequency. Okay? Meron, meron na namang nauna, may kasunod at may nahuhuli na naman. Okay, tama kayo doon. Pero, hindi natin siya i-maintain na ganyan. Kasi, baka gumaya nga siya sa kabilang pixel. Pagka on natin nan, papatayin natin ulit. So nangyari lang, mas mabilis kasi yung nasa taas eh compared sa nasa baba. So nauna siya. Okay, pero dahil pinatay yung gradient field, sa pare-pares pa rin sila ng precession frequency. Pare-pares pa rin sila ng frequency. Sa column na yon, 65 MHz pa rin silang lahat. Oh sir, ano naman? Eh di 65 MHz pa rin yun. Kasi binuksan mo nga para bumilis yung isa tapos yung nasa baba ay mabagal mabilis yung nasa taas tapos pinatay mo so pare-pares pa pare rin sila ng frequency 65 MHz pa rin kasi nag-iexist pa rin yung, yung pangalawang gradient field na frequency encoding gradient tama? pare-pares pa 65 MHz yun sir sa column na yun anong nangyari dyan? oo pero mapansin nyo pare-pares sila Magka, magkakasimbilis pa rin sila na ikot pero hindi na sila pantay-pantay ng arrow hindi sila pantay-pantay ng phase. May nauuna na, may nauhuli. Ito parang phase 1, ito phase 2, okay? Ito phase 3. Okay, magkakaiba na sila ng phase. Okay, ng mukha din lang, ng ng phase. Sabay-sabay silang umiikot, magkakasimbili sila. Sabi natin 65 MHz. Okay, so ibig sabihin 65 million times umiikot sa isang segundo. Pero yung isa nauuna. Nagigasi siya, Okay? Sabay-sabay sila ng rate. Pero may nasa unahan. Okay? Isipin mo yung trend. Okay? Na umaandar yung trend. Di ba iba't ibang cubicle yun? Iba't ibang cargo? Okay? Sabay-sabay sila. Umaandar. Magkakapare sila ng speed, syempre. Pero may nauuna at nauhuling part. Ganon dito mga proton dito. May nauuna at nahuli. Nagkaiba-iba sila ng phase. So, ang tawag sa gradient na yan, gradient coil na yan, ay phase encoding gradient. Okay? So, ang tawag sa gradient na yan ay yan, face encoding gradient. O kaya, malaki. Yan. Depende sa source talaga. Eh. So, face encoding gradient ang tawag dyan. So, ngayon, na, pag iba iba na natin. Okay? Finally, magkakaiba na sila ng frequency kada column at magkakaiba na sila ng face kada row. So, matik na, alam na ng computer yon um, may ganito siyang frequency at ganitong face sa slice na to. So, magagawa na niya yun. Kompleto na siya ng spatial information na kailangan niya. Para ma yung spatial information na kailangan niya, yung information kung nasang part ng patient yon nasang space, okay, nasang pixel makikita. So, para makuha yon voxel kasi yan eh, kailangan ng tatlong axis, x, y, z. Dapat alam niya kung nasan siya sa x, sa y at sa z. Alam na natin yung slice thickness, kung saan yung slice, so z yun. At sa xy y, alam na natin kung alin yung phase, tsaka kung ano yung frequency. Okay? Dahil doon, okay, may ganito siyang phase, may ganito siyang frequency, at nasa slice na to. Magagawa na niya ng image yun. Malakas yung signal sa ganitong phase, sa ganitong frequency, at sa ganitong slice. So, maliwanag tong pixel na to. Magic. Okay, sir, paano na niya nagagawa yun? Paano niya nakakompute lahat yun? May tinatawag na Fourier transform. Okay? Mathematical to na na pagko-compute. Okay? May pagko-compute ba na hindi mathematical? Okay, mathematical process to. 'Yon, gagamitin na niya lahat ng ng information na 'yon para maka na image. At ng Fourier transform ay ini talaga. Pero bala ko kasi gumawa ng separate na video para sa lahat ng math or playlist. I mean playlist para sa lahat ng math na importante sa Radtech. Ah uh, from yung mga simple na math katulad ng significant figures at pagra-round off at scientific notation na dapat basic na lang, okay? Di ba, pag usually tanong yun ng mga student eh, Sir, hanggang anong decimal yung round off? Hindi yung tinatanong kasi doon pala sa significant figures ng mga ginamit mo sa given, alam mo na dapat kung ano yung i-round off hanggang ilang decimal. Okay? Hindi siya tinatanong, hindi siya rule na sinasabi lang ng teacher. Matik kung ito yung given, bisa sabi sa nakakalabas ang sagot, hanggang ganito yung decimal place. Okay? Pati yung uh, yung logarithm, pag-uusapan natin, importante siya sa half-life, sa sa pH scale, negative, negative na logarithmic scale siya. Para malaman nyo rin yung density. Logarithmic ang density, di ba? Kung naalala nyo, intensity ng light na natatransmit. Di ba? Logarithmic siya na value. At pati yung T1, T2 rito, logarithmic siya. Okay, na na value. Um, ano pa ba? Ito, Fourier transform. Yan, mathematical na concept lang din to. Gagawa ko ng playlist ng tungkol sa lahat ng mathematics na kailangan malaman ng radtech. Okay? So, hindi ko siya i-explain dito kasi lalo siyang ahaba at masyado itong complicated. Basta gagamitin niya ng computer yung ganyang mathematical na process. Gagawin, may algorithm tayo dyan para maggamit niya lahat ng information sa X, Y, and Z para mala makagawa ng image for reconstruction. Okay? We can now reconstruct our image. Let us repeat the subject. Dito Ah, sinisipun na. We can select a slice to be examined. Okay. Masasalik natin yung slice gamit yung gradient field. Okay. Na naka-superimpose sa external magnetic field. Yung protons sa magnet sa gradient magnetic field na to are exposed to different magnetic field strength and thus have different precession frequencies. As they have different precession frequencies, Iba-iba rin yung RF pulse. So, okay, may bandwidth tayo papadala doon sa mga yon. So, pwede natin masalik yung slice, calling doon, tsaka yung slice thickness mismo. Yan, slice thickness can be altered in two ways. Bagoy mo yung bandwidth or bagoy mo yung mismong strength ng gradient field. Okay? The slice selecting gradient, okay, yung, yung SSG, okay, yung GSS, yan, slice selecting gradient, ay binubuksan lang during the RF pulse. So, to determine naman yung point in slice, Okay, nakakuha na tayo yung slice pero meron pa yung dalawa pang information. Bukod, yung una information na yung slice, di ba? Tsaka yung thickness niya. Pero may dalawa pang information para makagenerate tayo ng image, yung X and Y niya. Kailangan natin yung frequency encoding at saka face encoding gradients. Yung frequency encoding gradient, ay is sent in after the slice selection gradient. Ina-apply daw yung sa direction ng Y axis ayon sa librong to. Pero, sa practice, ang alam ko, ang frequency encoding gradient, ay nasa x axis. Okay, yun yung pagkakalam mo talaga. Nasa x axis yung frequency encoding gradient. So, pagkatapos ng z axis na gradient coil, ang papanda rin naman ay yung x axis na gradient coil. Sabi niya y, okay? This results in different precession frequencies along the y axis daw, pero sa akin x axis. And thus different frequencies of the corresponding signal. And then saka ibabato yung phase encoding gradient. Okay? Sa y axis. Pero sabi niya x axis. During this short time the protons along the y-axis okay precess with different frequencies so magkakaiba sila ng ng phase kasi yan yeah, papatay mo yung gradient na yun, magkakaiba sila ng phase okay so meron na tayong data about phase para yung phase yung data about sa phase okay at sasabihin ng computer okay ito yung may signal na lumalabas galing sa slice na to na generate yung ng gradient coil na Z okay yung slice selecting gradient tapos may ganto siyang frequency na generate 'yon ng frequency encoding gradient yung x-axis na gradient. At may ganto siyang phase. Okay? Na generate 'yon ng phase encoding gradient na nasa y-axis. So kumpleto na yung three 3-dimensional na data ang alam niya. So alam niya ganto kalakas so ganto kaliwanag 'yon at saang pixel alam na niya finally. Makakagawa na siya ng image nun, Okay? Eto, may note charito Which gradient is applied in what direction? Y-axis, X-axis can be varied. Siguro, nung time na sinulat nyo, tagal na rin kasi nito eh. Okay? Siguro, dun, dun para na-establish yata. Teori ko lang to. Na X-axis yung, yung, yung frequency encoding. Tapos Y-axis yung phase encoding. Baka nung time niya, baligtad pa talaga. So, siguro nung time niya, sinabi niya, eto na lang yung note niya. May nakikita siguro siya machine na ganito, ganyan. Okay, pero ngayon, ang alam ko, baligtad na talaga. Yung x-axis yung yung frequency and coding gradient. Y-axis yung phase and coding gradient. Napansin ko baligtad talaga siya eh. Kahit sa mga sinauna pa niyang part, eto. Yeah, sorry. Yung mga sa unang sessions natin, di ba? Ito yung ginawa niya. Ayan o, baligtad din siya rito eh. Ang lateral dapat ay X eh. Yung Y yung frontal. Okay. Yung coronal plane. Yan. Diyan palang mali na siya eh. Kaya siguro baligtad din yung sinasabi niya rito sa dulo. Nung nakarating na siya sa dulo ng walang hanggan. Yan. So, so meron na tayong 3 data pa. Kompleto na yung spatial information na kailangan natin. Gamit yung Fourier transform. Yan. Fourier transformation sabi niya. A computer can analyze the mixture of signals that come out of a slice. Yung phase niya, yung frequency niya, tsaka position and determine the slice thickness and determine the intensity of the components that either have different frequencies or different phase. it is known yeah, where in a given slice a signal with a certain frequency or certain phase comes from. so alam na natin yung nga sa phase niya at sa frequency. and as the Fourier transformation gave us the corresponding signal intensities, we can now assign a certain signal intensity to a specific location or pixel sa image which results in our MR image. Finally. Okay, so natapos natin itong session na to. Na-discuss natin yung gradients. Next time na natin i-discuss to mga to. Yung mga basics pa, ano nucleus yung kailangan gamitin. Siyempre, dapat yung add number lang ng proton, etc. etc. Sa kanayang, ang mahalaga na establish na. Lahat kasi to, napapansin ko kasi sa ibang natuturo or sa kahit sa mga natuturo sa amin dati inuuna nila yung mga anong proton yung kailangan gamitin, anong hardware ng MRI. For me, sobrang importante, malaman muna yung math behind ng vectors. Ikalawa, yung physics, talon na agad sa physics yung nuclear magnetic resonance, yung NMR. Talon na agad doon. And then from that, mag evolve papunta sa machine. Yan, na, na nakita nyo, di ba, nagawa natin na, yung nalaman natin yung mga parameter, paano gumawa. Tsaka pala natin, tsaka pala tayo nag-evolve into doon sa mga machine kanina. Di ba yung may coil pala doon sa machine. Okay. Tapos ito na, mga extra-extra na lang itong mga susunod nating sessions. Yung biological hazard niya. May hazard bang MRI? May biological changes na nangyayari kapag ka in-MRI ka. Okay. Pero malalaman natin, harmful ba siya talaga? Ano ba mga side effect niya? Ano ba mga limitations na MRI? Ano ba mga dapat uh, i-take note bago mag-undergo ng procedure? Paano, eh, MRI, MRI anatomy, titignan din natin. Okay, itong part na to, ganyan, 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 ganyan. Ito yung brain na MRI, ito yung MRI ng lumbar, MRI ng gantong part ng katawan ng tao, MRI ng tuhod, okay, ng uncle, ng auntie, dadya lang. So, yun yung mga pag uusapan na sa susunod. Tsaka yung spectroscopy, medyo i-discuss pa natin ng konti pa. And that's it. So, para sa session natin, yun na lahat ng kailangan nyo malaman para sa gradient coil. See you the so next session.